I was listening to my program na replay ho, ano, sa YouTube yesterday. And I was listening during the time na nagpahayag yung palasyo, I think last week, about the possibility any day now na pupuntang presidente sa Kuwait. And something changed 360 degrees na nagbago ang Pangulo. Alam niyo ba, ho ang Pangulo sa Kuwait. Sa akin kasi kung titingnan ho ninyo yung aking mga sinabi sa Kuwait, sa kanilang kultura, sa ukali nga lang, ugali, mga bastos. Pwede hong sabihin racist ako, I don't care. I don't care if I'll be called a racist sa, sa mga, sa, ito'y sa, sa, lahi ng mga demonyo at animal. At ayoko kayong turuan na maging magalit at magkaroon ng put at galit at sa bagkos intindihin na lang itong bansang walang katorya-torya, Na sana noong panahon ng uh, Gulf War, yung nauna, sila ho naging dahilan na kung saan sinalbaho ng bansang Amerika, operations freedom. Nagmumukha sila mga eng-eng na parang akala mo mga nga nagtatakbuhan dahil sasakupin na ho sila ng Iraq noon, ng Iraqi. Kaya dumating ho yung mga force, mga ibang mga puwersa ho roon to liberate them from Iraq. At anong nangyari din sa mga PI na to? Alam nyo kung bakit? Look at what happened to these bunch of sons of female dogs. Yung mga lalaki ho nila. Kasama na rin yung kaugalian ng mga babae nila roon. Ang babaho na hindi naliligo, inuulit ko lang ho, no? Itong problema ho natin, nagalit na rin ng Pangulo. Nauna pa ho ako eh. Ako yung Pangulo, may, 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 may pasensya pa eh. So sabi ng Pangulo, uh, President Duterte, um, there's a, So there's a total ban now of workers to Kuwait. And I have given uh, Secretary Belio 72 hours. 72 to go there and pick up Filipinos na gustong maway. P.I. Sabi ng ganoon, hindi ko na to kaya. I will not remain silent. Either give me a space to air my sentiment, or if I cannot give the Filipino the face of a brutal victim, then I will resign. You know, we love Kuwait. Desente pa ako uh, yung ang presidente. Paano mo mamahalin isang bansang alang ka resp respeto sa lahi mo? E eh, wala rin akong respeto din sa mga I know a lot of people who are in the country and they are good but the problem is their culture <laughs> paano ka manggagod kung kultura mo i-animal ako'y medyo dito salungat na rin doon sa paniniwala ng Pangulo kasi ako I go for broke and I really am derecha ano? you wanna call me racist so be it and there's a reason for that there's that the, I don't know if you can call this righteous anger na talagang magalit ka sa pinagagawa nito mga pendeho, mga animal na demonyo to kung tao pang tao mo sa kanila. Kita mo ko anong pinagagawa sa ating mga kababayan. Kaya, you know, I will not keep, sabi Presidente, I will not keep silent and I will really confront you. Ako ho kasi, I speak dito ho, at kung kayo ho'y nasa Kuwait, mga Pilipino dyan, nasalikod niyo ho ang bansa eh, itong uh, gobyerno ako ho kasi nagagalit at marami ho talaga kami natatanggap ng na mga sumbong na nanggagaling sa mga Pinoy na ipinaparating ho sa kilos pronto yung aming public service program 4:30 to 5:30 marami ho nagmamakaawa umuwi manyak na mga maniac lumababantot na mga Kuwaitis na to iba dyan, mga Arabo rin ibang bansa hahalayin, babastusin. Yung iba naman, napapatay, tinatago sa freezer, ma matindi ho eh. Anong gagawin mo sa isang bansa na walang karesperspeto sa, sa tao, di ba animal? Dapat itrato mo rin silang paging animal. Nakasuklaman ang kalamang gawain ng kultura, ang kulturang hindi ho tinatanggap yung savage or barbaric kung tawagin.